Yo, sound check, sound check. Sang magandang good morning sa inyo mga kadyan. Welcome back to my channel. It's your boy, Motokicks. At tayo ay iikot muli. And para sa video ito, testing natin tong nakuha kong mic galing kay Racing Boy. Yan. Nagawa mo. So ayan, iti-testing natin tong mic na nakuha natin kay Racing Boy para sa ating SJ Cam. Sa mga kapwa ko SJ Cam users dyan na nagbabalak magsimula sa motovlogging kagaya ko, ayan. So check out nyo yung channel nya. Ito yung sound check natin. Sarap mag-drive pag malaya na. So kahapon nag-end ang ECQ dito sa NCR. So under na tayo ng MECQ, pero syempre galon pa rin. Ingat-ingat pa rin. Sound check, sound check. 1, 2, 3. Yo. So, naka-close visor tayo mga lads. Yan tayo ng San Juan. At ako'y mamamalengke. Ayun mga lads, check nyo yung channel ni Racing Boy. May page siya sa Facebook. Lalagay ko yung link sa description. Meron din siya sa Shopee. Yan. So hindi lang SJ Cam ang pinoprovide niyang microphone. Meron din siya para sa mga GoPro. Lahat ng klase ng GoPro, lahat ng klase ng SJ Cam. Yan. Meron din siya mga iba't ibang items doon, tulad ng combo cable. Mga combo cable yan, pwede nyo makuha dyan. Ito gamit ko combo cable, pero hindi galing sa kanya. Gas muna tayo. XS full tank. Sa wakas naka full tank din. Pili tayo ng pagkatapos natin makapag full tank, pili tayo ng rekado para sa ulam. Tapos panlaba. At ako'y maglalaba.
This is it. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. What you know about wow and dying to be thing along talker to be. Woohoo! Yes, sir. In a material world, and I am a material girl. Magkano isang kilo nyo ngayon? Mahal pa rin. Dalawa lang. So yun mga lods, sana nakatulong sa inyo tong video ito para sa mga nagsisimula pala mag motovlogging kagaya ko. Yan. Sa magandang mic setup para sa ating camera. Yan. Visit nyo ulit yung page ni Sir Racing Boy sa Facebook. Yan. Yung link lalagay ko sa description. Meron din siya sa Shopee tsaka sa Lazada. Kaya nyo lang, i-search nyo lang yung kanya, shop niya. So, very responsive naman sila pagdating kung i-message mo sila. Shoutout kay Sir Ken Borja ng Cabarugis Quirino. Yan, ng Rockista Rider ng Cabarugis. Alright. Yan, shoutout sir. Ingat palagi. Woohoo! Ayun guys, so ayun mga Lodi, hanggang dito na lamang at ako'y magta-personal necessity na. Hanggang sa susunod na video natin. So stay safe lagi mga Lods. Peace out.